Kita pa ang pag-apula ng sunog ng mga bumbero sa magkadikit na bahay na ito sa Barangay Poro, San Fernando City, La Union. Tanging mga sementadong pundasyon na lamang ng dalawang bahay ang natira matapos patupok ng apoy. Ayon sa Bureau of Fire Protection, mixed materials o gawa sa semento at plywood ang mga bahay. Dagdag pa ng BFP, 2 pamilya ang apektado. Based dun sa statement ng mga may-ari, 3 o'clock in the morning umalis na sila kasi nga nag-business sila dito sa may palengke. Nagtitinda ng mga banana cue, ganun ang ano nila eh. Ang trabaho nila dito kaya umalis sila madaling araw, wala nang naiiwan dun sa bahay. Kabilang sa tinupok ng apoy ang bahay ng buntis na si Angel. Bukod sa kanyang mga gamit, naabo rin maging ang mga naipundar na gamit ng kanyang sanggol na nakatakdang isilang sa susunod na buwan. Mabuti na lamang umano at nasa labas noon si Angel nang mangyari ang sunog. Adji kami palengke ma'am amin. Di pagkulatan nga pag-awid kulatan awan magdaya mamaming gamit. Nasunog amin ma'am. Mga damit niya po, franela, mga pang ano niya po ng ano, mga gamit sa diaper ganun. Inaalam pa ng otoridad kung ano ang naging dahilan at kung magkano ang halaga ng danyos. Agad namang nagbigay ng tulong ang Provincial Government of La Union, kabilang sa ibinigay ang mga kagamitan sa paggawa ng bahay, bukod sa damit at pagkain. Ito ang unang insidente ng sunog na naitala sa pag-uumpisa ng taon sa San Fernando City. Pagka umalis sa bahay ay tanggalin lahat ng mga nakasaksak. And then yung mga niluluto, siguraduhin na patay yung ating mga kalan bago umalis. Ipacheck natin yung ating mga electricals para ma-ensure na walang magpagmumulan ng sunog. Joanne Punsoy, Balitang Solid North.